dito maghanap ng mapapangasawa. Marami dito pare, pag nalaman nilang marami kang pera. Tay, Anak ko nga pala si Vanessa. Ito pala, ang bili ng bigas. Isa nga pala, asan yung anak mo si Vanessa? May gusto akong ligawan. O bakit di mo ligawan? Si Vanessa, ang gusto kong ligawan. Ang anak ko pare. Oh, pareng JR. Kailan ka pa dumating pare? Nung isang araw ako dumating pare. Ang tagal nating hindi nagkita pare ah. Saan ba ang punta mo? Wala pare, namamasyal lang. Walang magawa eh. Kung gusto mo, sa bahay muna tayo. Magkwentuhan muna tayo. At iinom na rin ng konti. Sige, pwede naman. Total, wala akong ginagawa eh. Sige pare, tara. Sige, sige ka na. Saan mo? Upo ka muna pare. Sige pre, salamat. At kukuha ko ng maiinom natin. Sige pre. Sino kayo yung babaeng yun? Pre, ito na. Ito lang kasi mapulutan natin. Wala kasing mabilhan na masarap na pulutan dito. Ayos lang yan pre, Cornic. Masarap nga yan eh. Namiss ko nga yung galitang inuman eh. Oo nga pare, matagal ka rin kasing nawala. Kamusta pala yung mga magulang mo? Andito rin ba sila? Wala pare. Ako lang yung umuwi dito. Namiss ko kasi yung bansa natin eh. Iba pa rin manirahan dito sa bansa natin. Doon siguro, puro kayo trabaho no? Kailangan pare. May pamilya ka na ba? Yun ang wala pare. Ayoko kasi ng ibang lahi. Gusto ko sana dito maghanap ng mapapangasawa. Naku, marami dito pare. Lalo na pag nalaman nilang marami kang pera. Mukhang may titipuhan nga ako dito pare. Talaga pare. tay, ano po gusto niyong ulam? Magluluto na po sana ako. Tanungin mo na lang yung nanay mo. Nandun siya sa likod. Nga pala pare. Anak ko nga pala si Vanessa. Magmano ka kay Tito JR mo. Mano po. Kawaan ka ng Diyos. Sige po tay, papasok na po ako. O pare, tagay mo na. Sige pare. Siya nga pala pre. Ilang taon na yung anak mo? 22 taong gulang pare. Pwede. Bakit mo natanong pare? Ah, wala naman pare. Buti wala pa siyang asawa. Nako, pihikan yata yung batang yan pare. Ganun ba? Mabuti naman. Anong sabi mo pare? Ah, sabi ko, buti hindi pa nag-asawa. Kasi karamihan ng kabataan ngayon, bata pa lang, nag-asawa na. Oo nga. Kaso, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Dahil sa hirap ng buhay namin. Ilan ba yung anak mo pare? 2 lang. Yung bunso ka naman, nag-aaral pa ng high school. Ah, ganun ba? Buti ka pa, malalaki na yung anak mo. Samantalang ako, wala pa. Magkakaroon ka rin pare. Bata ka pa naman. O sige pre, paano yan? Alis na ako. May pupuntahan pa kasi ako eh. Sige pare, sa susunod ulit ha. Dalaw ka dito. Oo pre, walang anuman. Sige, alis na ako. Sige pre, ingat. Thank you.
Paring Franz? Paring Franz? Oh, ikaw pala, paring JR. May dala pala akong grocery. Tanggapin mo, para sa inyo. Ako, nagkabala ka pa pare. Huwag ka lang yan pare. So nga pala, asan yung anak mo si Vanessa? Nasa loob pare. Bakit? Wala pare. Franz, wala na pala tayong bigas. May pambili ka ba dyan? Magandang araw. Mitch, si paring JR nga pala. Siya yung sinasabi ko sa'yo na pumunta dito ng isang araw. Magandang araw, JR. Mabuti at nadalaw ka dito sa amin. Wala kasi magawa sa bahay. Kaya naisipan kong pumunta dito. Ito nga pala, grocery, bigay ni paring JR. Ang dami nito ah. Salamat, JR. Sandali at ipupunta ko lang to sa loob. Dali. Ito pala, ang bili ng bigas. Nako, sobra-sobra na yung binigay mo sa aming grocery. Wag na. Ano ka ba pare? Kunting pera lang to. Tulong ko na sa inyo yan. Maraming salamat ulit, JR. Malaking tulong na ito para sa amin. Oo nga pare, salamat. Walang ano man pare. Ang bait mo talaga pare. Tay, magpapaalam po sana kung pupunta lang po ako sa palengke. Sige anak, mag-ingat ka. Sige po, Tay. Tara, magmerienda ka muna pare. Hindi na pare. Susunod na lang. May pupuntahan pa kasi ako. O sige, mag-iingat ka pare ah. Maraming salamat ulit. Sige pre. Vanessa! Tito, bakit po? Sakay ka na dito. Ihalig kita sa inyo. Ako, Tito, nakakaya naman po. Malapit na rin po ako sa bahay namin. Sige na. Huwag ka nang mahiya sa akin. Sige po, salamat. Hindi ka na. Salamat po sa paghatid, Tito JR. Wala yun. Sige, alis na ako. Mag-iingat po kayo. Vanessa, si Tito JR mo ba yon? Opo, Tay. Hinatid niya po ako dito. Ganun ba? Sige po, Tay. Ipapasok ko na po yung pinabili ko. Sige anak. Tay, papasok na po ako. Dahil pong baon. Ito anak, tipirin mo muna ha. Wala pa kasi akong sahod. Sige po, Tay. Okay na po ito. Pasok na po ako. Aray! Tay! Tay! Ano nangyari sa'yo? Tay! Nay! Nay, si tatay! Oh, anong nangyari, anak? Tay! Franz, bakit? Sakit ang dibdib ko. Tumawag ka ng tulong, anak. Bilisan mo! Sige po, Nay. Sandali lang po. Franz! Sandali lang, ha? Franz! O, ikaw, uminom ka muna. Salamat. Oh, paring Franz. Musta ka na? Ikaw pala paring JR.
Umupo ka. Ito, nakakakilos na rin kahit papano. Mabuti naman kung ganun pare. Mahirap pala magkasakit pare. Kailangan kong magpahinga para makapagtrabaho. Nahihirap nga yan pare. Lalo na may umasa sa pamilya sa'yo. Paano na kaya ang pamilya ko? May nag-aaral pa akong anak. Hindi naman kakayanin ni Mitch lahat ng gastusin dito. Kasi naglalabada lang siya. Pare, Franz, meron sana akong ipagtatapat sa'yo. Ano yun, parang JR? Ang totoo niyan kasi may gusto akong ligawan. O bakit di mo ligawan? Malay mo, siya na ang nakatadhana sa'yo. Kaso, nahihiya ako. Kaya, sa'yo ko muna sasabihin. Sino bang maswerteng babaeng yun? Si... Wag na, nakakayang sabihin. Sa akin ka pa nahiya pare. Parang magkapatid na ang turingan natin. Sige na nga, si Vanessa pare. Si Vanessa. Andun sa may kusina siguro. Hindi, ang ibig kong sabihin, si Vanessa ang gusto kong ligawan. Ang anak ko pare. Si Vanessa ang gusto mong ligawan? Oo pare, kung pwede sana. Seryoso ako pare. Nung una ko siyang nakita, may kakaiba na akong naramdaman sa kanya. Ewan ko ba kung bakit ganito. Ate, ate! Oh, bakit Rysel? May mandiligaw ka pala? Ha? Sino? Nandun, kausap ni Papa. Tignan natin. Sana payagan niyo akong ligawan ko yung anak niyo. Kasi siya lang yung nagpatibok ng puso ko. Hindi ko alam pare. Mas mabuting si Vanessa na lang ang kausapin mo. Siya yung manliligaw ko? Ano ate? Tama ako, di ba? May gusto si Tito JR sa'yo. Tumigil ka nga. Ayaw mo pa yan? May pera at mukhang kayang ibigay lahat ng gusto mo. Matanda naman. Ate, okay na yan. Kesa naman bata, tapos lasinggero, at walang trabaho ang mapili mo. Ate! Sige pre, susunod na lang ako tatalaw sa kanya. Mauna na ako. Sige pre, mag-ingat ka. Oh, Franz, bakit nga pala pumunta dito si JR? May sinabi lang siya sa akin at nangangamusta. Ano naman ang sinabi niya sa'yo? At tungkol saan naman yon? Manliligaw daw siya kay Vanessa. Ano? Sa anak natin? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Oo, nagulat nga din ako. Sa palagay mo, Mitch, kung kay paring JR natin paligawan si Vanessa, okay lang ba sa'yo? Hindi ko alam, Franz. Pero ang alam ko, may nanliligaw kay Vanessa. Pero ayaw ko siya para sa anak natin. Sino yung Kobe? Na wala namang matinong trabaho? Oo, si Brian. Mas gusto ko na si paring JR para sa kanya kaysa sa lalaking yun. Ibig sabihin, papayag kang ipaligaw ang anak mo dun sa kumpare mo? Kay paring JR, sigurado ng future ng anak natin. May kaya na magtatayo pa ng negosyo dito sa atin. Buhay na ang anak natin sa kanya. Sa bagay. At isa pa, lalo ngayon, hindi ka na makakapagtrabaho ng maayos. Matutulungan pa ni Vanessa ang kapatid niya para sa pagpapaaral sa kanya. Oo, Mitch. Yun din ang iniisip ko. Sige, papayag na din ako. Pipilitin natin si Vanessa at kakausapin na din natin siya. Tama ka.
Magandang araw, Mitch. O, JR, magandang araw din. Pasok ka. Salamat. Paupo ka muna. Vanessa? Vanessa? Maiwan ko muna kayo dyan. Para sa'yo, Vanessa. Siya nga pala. Gusto sana ko nag-imbitahan kumain sa labas. Ha? Kailan? Ngayon sana, kung okay lang sa'yo. Baka isipin mo, minamadali kita. Okay lang kung dito na lang tayo. Sige, pumapayag na ako. Talaga? Oo, Sige, magpaalam mo sa magulang mo. wag na. Alam na nila yon. Sige, kung bahala. Okay lang ba na ganito yung suot ko? Oo naman. Sige, kung ganon, tara na. Kung hindi lang para sa pamilya ko, hindi ako papayag sumama dito sa matandang to. Sige, tara na. Sige. Mabuti naman, pumayag na si Vanessa na lumabas silang JR. Mitch, nasa na yung dalawa? Ayun, kakain siguro sila sa labas. Mabuti naman. Sana mapaibig na ni paring JR ang anak natin. Ang gusto niya kasi pakasalan agad ang anak natin. Kasal agad? Oo, nagmamadali na kasi si paring JR. Nay? Si ate po, nasaan? Nandun kasama si JR. Talaga po? Saan naman po sila pumunta, Nay? Siyempre, nag-date sila. Ganun po ba? Nay? Tay? Sigurado po ba kayo na ipagkakasundo niyo si ate kay Tito JR? Oo anak, napag-usapan na rin namin ang nanay mo yan. Tay, ang tanda na nun para kay ate. Oo nga anak, pag nakasal ng ate mo kay JR, siya na magpapaaral sa'yo. Sige na, magluluto pa ako ng pagkain natin. Anak, kumusta naman ang panliligaw ni paring JR sa'yo? Tay, mabait naman po siya. At wala naman po akong choice sa sinabi niyo ni nanay. Baka napipilitan ka lang anak. Pwede ka namang humindi kung ayaw mo. Kung yun po yung ikakabuti ng buhay natin, gagawin ko po yun para sa inyo. Lalo na po kayo. Hindi ko naman po hahayaan na may mangyari pa po sa inyo. Kung hahayaan ko pa po kayo magtrabaho. Yun lang nga anak, pasensya ka na ha. Kung ikaw pang nagsakripisyo para sa amin. At isa pa, mas gugustuhin ko naman na mapabuti ang buhay mo. Lalo na't alam naman natin na kaya kang buhayin ni paring JR. Vanessa! Brian? Bakit Brian, andito ka? At lasing ka pa? Hindi ako lasing. Iharap mo sa akin yung matandang manliligaw mo. Nasaan siya? Hoy Brian, huwag ka nga mag-iskandalo dito. Gusto mong ipabarangay kita? Bakit niyo naman po pinaligaw sa kaedad ninyo yung anak ninyo? Alam niyo naman nung matagal na ako nanliligaw dito sa anak ninyo. Bakit? Kaya mo ba siyang buhayin? Maibibigay mo ba lahat ng pangangailangan ng anak ko? Kung makapagsalita naman kayo. Ang sabihin ninyo, kaya niyo siya pinapaligawan dun sa kumpare nyo para pati kayo makinabang dun sa pera niya. Umuwi ka na nga! Sige! Tama na, subukan mo! Tay! Tay! Pag may nangyaring masama sa tatay ko, mananagot ka!
Pangit ng tatay mo. Tayo mo po muna kayo. Tay, pasensya na po kayo. Hindi lang siguro matanggap ni Brian na binasted ko siya. Ibig sabihin anak, may pag-asa sa'yo si Pare JR. Opo, Tay. Sinabi ko naman po sa inyo na handa ko pong isakripisyo ang sarili ko para sa inyo. Salamat anak. Abo. Abo. O pare, ikaw pala. Halika, pasok ka. Maupo ka muna. Pare, sandali lang ha. Vanessa, yung tatay mo nandyan. Ayusin mo yung sarili mo. Tara. Tay, mano po. Paring Franz, kumusta ka na? Eto, ayos ng pakiramdam ko. Simula nung pinagamot niyo ako. Ah, mabuti naman kung ganon. Hindi, pwede ka na magtrabaho ulit. Oo naman, baka nga magharap na ako ng trabaho niyan. Para din may pandagdag kami sa mga gastusin. Hindi po ba kayo mahirapan dun, Tay? Baka mamaya magbuhat po kayo dun. Bawal po sa inyo yon. Ano ka ba? Kayang-kaya yun ni Paring Franz. Oo nga naman anak, kayang-kaya ko na magtrabaho. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Tay, sandali lang po. Ikukuha ko lang po kayo ng merienda. Sandali anak, wag na, busog pa naman ako. Pumunta lang naman ako dito para kumustahin ka. Sigurado po kayo, Tay? Oh, bakit ka malungkot? Wala po, Tay. Nalulungkot lang po kasi ako. Ganun ba anak? Dumalaw ka din minsan sa bahay para makapagkwentuhan din tayo. Sige po, Tay. Dadalaw na lang po kami sa inyo. Sige anak, aalis na ako ah. Mag-ingat ka lagi dito. Tsaka huwag mong pababayaan yung sarili mo. Sige pare, hindi kami pinapabayaan si Vanessa. Tsaka masaya naman kami dito. Sige pare, salamat sa pag-aalaga ng anak mo. Hindi naman siguro kayang saktan ni Pare JR ang anak ko. Isa siyang mabait na tao sa pagkakaalam ko. Si ate tumatawag. Rysel, hindi ko na kaya. Bakit ka umiiyak, ate? Ano bang sinasabi mo? Sa'yo ko lang sasabihin to. Huwag mo sasabihin kila nanay at tatay. Ano ba yun, ate? Kasi Rysel, Sino yan? Ate? Ate! JR, Na paano kaya si ate? Hay, si ate talaga. Kala ko naman kung ano na. Pinakaba pa ako. Anak, bakit wala ka bang pasok ngayon? Nay, wala po. Wala po kasing professor namin. Ah, ganun ba? Nay, dalawin ko kaya ngayon si ate.
Bakit naman? Hindi ba siya busy ngayon? Hindi naman siguro, Nay. Kasi kanina parang umiiyak siya. Ano? Baka naman nalulungkot lang siya. At baka miss na tayo. Siguro nga po, Nay. Hindi pa po siya nakakadalaw sa atin, matagal na. Oo nga, no. Sige, sasamahan na kita mamaya. Magpapaalam lang ako sa tatay mo. Sige po, Nay. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Wala pong tao dyan. Nakita ko po, umalis po sila kanina. Ah, ganun ba? Sige, maraming salamat. Hello, ate? Rysel, huwag na kayong tumuloy ni nanay. Pakisabi sa kanya, umuwi na kayo. Oo, sige. Tatawagan na lang kita mamaya. Sige na, umalis na kayo. Sige, ate. Nay, wala daw po si ate. May pinuntahan daw po sila. Tatawag na lang po siya pag nandito na siya. Sige anak, umuwi na lang muna tayo. Sige po. Tara na. Saan ka pupunta? May bibilin lang ako. Anong may bibilhin? Siguro tatakasan mo ako, no? Ano ba? Nasasaktan ako! Hindi ka alis sa bahay na to. Pwede ba? Pati ba naman sa pamilya ko, hindi mo ko pinapayagan? Para ano? Magsusumbong ka? Para iwan ako? Ganun na ba yung tingin mo sa akin? Hindi ko magagawa sa'yo yun. Ayokong umalis ka. Huwag mo akong iwan dito. Hindi kita iiwan. Alam mo namang mahal na mahal kita. Totoo ba yung sinasabi mo? Oo nga. Kaya nga kita pinakasalan, di ba? Sige, sasamahan na lang kita para makatalaw tayo sa magulang mo. Sige, tara na. Sandali lang, magbibis lang ako. Tao po. Nay? Tay? Nay? Tay? Oh, Vanessa, Manong po, Nay. mabuti naman at napadalaw kayo. Magandang araw. Nay, pasensya na po kayo kung ngayon lang po kami nakadalaw. Ayos lang yun anak. Alam ko, busy kayong mag-asawa. Oo, busy lang kami. Nay, nasan po pala si Rysel at saka si tatay? Si Rysel nasa loob. Sandali lang ang tatawagin ko. Rysel? Rysel? Ate, Rysel? mabuti naman at napadalaw kayo dito. Oo nga, namiss ko kayo. At si JR, gusto din daw niyang pumunta dito. Sandali lang. At paghahanda ko kayo ng merienda. Huwag na po, Nay. Kumain na po kami sa labas, Nay. Ganun ba? Opo. Sandali lang. Magluluto muna ako ng pananghalian natin. Sige po, Nay. Ate, may sakit ba si Kuya JR? Wala naman. Bakit? Kasi parang wala siya sa sarili. JR, maupo ka muna doon. Huwag mo na lang siyang pansinin. Tara na lang sa loob, may sasabihin ako sa'yo.
Sige, ate. Ano ba yung sasabihin mo, ate? Sa'yo ko lang sasabihin to ah. May sakit si JR, kaya hindi ko siya maiwan sa bahay. Anong sakit niya, ate? May sakit siya sa pag-iisip. Ano, ate? Hindi ka ba niya sinasaktan? Hindi naman. Kasi kapag sumumpong siya, alam ko na yung gagawin ko. Kaya hindi ko siya maiwan sa bahay. Ah, bakit hindi mo na lang siya ipagamot, ate? May gamot naman siyang iniinom. Kaso minsan nakakaligtaan kung painumin siya sa sobrang busy ko. May mga panahon na hindi ko siya kayang ikontrol. Kaya naiiyak na lang ako. Mahal mo talaga siya, ate, no? Oo. At kahit nahirapan akong pagsabayin na alagaan siya at asikasuhin yung negosyo namin, hindi ko siya maiwan. Ganun naman talaga siguro ang buhay ng may asawa, ate. Proud ako sa'yo, ate. Salamat. Bakit ayaw mong ipaalam kila nanay ang totoong karamdaman ni Tito JR? Kasi ayokong mag-alala sila sa akin. Baka hindi nila maintindihan yung sitwasyon ko. Baka matakot sila para sa akin. Anak, naguguluhan ako. Bakit natatakot ka? At anong sitwasyon mo ngayon? Nay, Anak, kung may problema ka, pag-usapan natin. Hindi yung naglilihim ka sa amin. Kung kailangan mo ng tulong namin, nandito lang naman kami para sa inyo. Si JR, hindi na iba sa amin. Asawa mo na siya ngayon. nahihiya po kasi akong sabihin sa inyo yung sitwasyon ni JR. Kasi ayaw ko po kayong mag-alala. Anak, malaki ang naitulong sa amin ni JR. Lalo na ikaw. Kaya hayaan mo kaming tulungan ka din. Lalo na sa sitwasyon ni JR ngayon. Salamat po, Nay. Ayaw ko lang po na dadagdag pa kami sa iisipin niyo ni Tatay. Sabi ko naman sa inyo, anak, ang problema nyo ay problema na rin namin. Kaya sabay-sabay natin itong lutasin. Opo, Nay. Siya nga pala, anak. Nasaan yung anak nyo? Nasa kwarto po, Nay. Natutulog po. Paglaki niya, ako ang mag-aatid sundo sa eskwelahan ha. Dalawa tayo pare. Sige, Naku, Tay. Baka pag naglakad yung apo nyo, hindi nyo na mahabol. Oo nga naman, Franz. Lalo na, nirarayuma ka na. Oo nga naman, tay. hindi no, malakas pa yata to.